From the previous videos that we had, we already tackled many methods of solving a certain linear programming problem. So we have the geometry of linear programming problem, the tableau method, we have the simplex method, two-phase simplex method, the big M method, and the revised simplex method. Ngayon, we are going to tackle another method of solving linear programming problem, We call it the duality in linear programming problem. Duality is an idea that shows up in number of mathematical situations. In linear programming, duality relates two problems in such a way that the solution to one gives the solution to the other. Every linear programming problem called the primal is always associated with another LPP called dual, and either of the problems is primal and the other one is dual. The optimal solution of either problem reveals the information about the optimal solution of the other. So, here are the important characteristics of duality. First, The dual of dual is primal. Di ba, whenever we are going to use duality in solving linear programming problem, we always need to set up the primal and the dual of that certain problem. Ngayon, if you are going to choose to solve that certain problem using its dual, yung dual niya magiging primal na siya ulit kasi magse-set up ka ulit or i-convert mo ngayon yung dual into its canonical form or sa kanyang standard form, di ba, in order for you to use the certain method such as the simplex tableau, di ba, para may set up mo siya, i-convert mo yung mga inequality mo into equality. And then, if either the primal or dual problem has a solution, then the other also has a solution and their optimum values are equal. Ngayon, kung pinili mong isolve yung linear programming problem mo using the primal, at nakita mo na may solution yung primal mo, ibig sabihin, it also implies na may solution din si dual. And whatever value na makuha mo sa primal, yun din ang magiging value or optimum value ng ating dual. And vice versa, kung pinili mo naman ang dual, kung ano ang optimum value ni dual, yun din ang magiging optimum value ni primal Next if any of the two problems has an infeasible solution then the value of the objective function of the other is unbounded The value of the objective function for any feasible solution of the primal is less than the value of the objective function for any feasible solution of the dual If either the primal or dual has an unbounded solution, then the solution to the problem is infeasible. And finally, if the primal has a feasible solution but the dual does not have, then the primal will not have a finite optimum solution and vice versa. Okay? Ngayon Uh, diba, let's say for example, solve mo yung primal may optimal solution or may feasible solution siya. But when you try to solve using the dual, nakita mo na walang feasible solution yung dual. So it only implies na yung ating primal will not have a finite optimum solution. And of course, kapag si dual naman ang may feasible solution at si primal ang wala, Ibig sabihin, si dual will not have a finite optimum solution and vice versa. So, here are the advantages of applications of duality. First, uh, sometimes, dual problem solution may be easier than the primal solution, particularly when the number of decision variable is considerably less than slack or surplus variable. Okay, so ganito, di ba, magpo-formulate kayo ng primal at saka dual ng mga linear programming problem natin. So, piliin nyo alin kaya sa, alin kaya sa kanilang dalawa ang mas madaling isolve. Okay, so what I suggest is, di ba, typically, yung dual natin is minimization. And we know that minimization, ang pwede natin gamitin kapag ka-minimization is you can use the two-phase simplex method, which is medyo matrabaho siya. And another one you can use is yung ating big M method. Pero kung maximization, di ba, you can use the simplex method. So, tignan nyo na alin sa kanilang dalawa ang lesser work ang kailangan nyong gawin at lesser calculation ang kailangan nyong gawin para makasave kayo ng time. Okay? Next, in the areas like economics, it is highly helpful in obtaining future decisions in the activities being programmed. In the field of physics naman, it is used in parallel circuit and series circuit theory. In game theory, dual is employed by column player who wishes to minimize his maximum loss while his opponent applies primal to maximize his minimum gains. Ngayon, ah, hindi naman nila kailangan mag separately kasi kapag uh, Nasolve na solve na ng isang player, let's for example is one if one problem is solved, the solution for the other can also be obtained from the simplex tableau. Kasi 'di ba, sabi nga natin kanina, for duality, kung ano yung optimal solution for the primal, 'di ba, yun din yung magiging optimal solution ng dual and vice versa. Okay? Next, when a problem does not yield any solution in primal, it can be verified with the dual. So let's say, for example, di ba, you use the primal of that, certain linear programming problem, and nakita mo, wala kang nakuhang solution. So in order to verify kung wala ba talaga siyang solution, isolve mo ulit yung linear programming problem using yung kanyang dual. Okay, and also, we can apply this vice versa. You can use yung Primal naman to verify the solution of the dual on the other hand. Okay? And then economic interpretations can be made and shadow prices can be determined, enabling the managers to take further decisions. So, ito na yung steps natin for a standard primal form. First is, you need to look at the objective function. So, minimization ba siya or maximization? Kung maximization na siya, okay na siya, kopyahin mo na lang. But, kung minimization siya, kailangan mo siyang i-convert into maximization form. Okay? Step 2, if the constraints have an inequality sign greater than or equal to, then multiply both side by negative 1 and convert the inequality into less than or equal to. Okay? And then third step, if the constraints has an equality sign then replace it by the two constraints involving the inequalities going on the opposite directions, particularly that is greater than or equal to at saka less than or equal to. Okay, example natin is ito. Kung ito yung isa sa mga linear constraints natin, x sub 1 plus 2x sub 2 is equal to 4. Ngayon, papalitan mo siya ng x sub 1 plus 2x sub 2 is less than or equal to 4 and x sub 1 plus 2x sub 2 is greater than or equal to 4. But since this is greater than or equal to, kailangan natin gawing less than or equal to yung kanyang inequality. So apply yung yung ating step 1, which is mag-multiply tayo ng negative 1 sa buong constraint and then palitan natin yung ating inequality ng less than or equal to. So dito, multiplying negative 1 dito sa buong quantity natin, we now have negative x sub 1 minus 2x sub 2 is less than or equal to negative 4. Okay? And then every unrestricted variable is replaced by the difference of the two non-negative variables. Next step is we get the standard primal form of the given linear programming problem in which so unang-una you need to look at the objective function. Maximization ba siya or minimization? Kung maximization siya, tignan mo yung kanyang mga linear constraint. Ang mga linear constraint dapat ng maximization, kapag ka-primal is, yes, dapat lahat sila is less than or equal to. Sa primal form naman natin, kung minimization siya, dapat greater than or equal to lahat ng constraint natin. So, ito yung general form ng ating linear programming problem model in terms of maximization. So, kailangan natin kunin yung mga individual na matrix natin para makuha natin yung ating symmetrical form dito. So, starting with our objective function, kukunin lang natin yung mga coefficient ng ating objective function. Ano ba yung mga coefficient niya dito? So, papangalanan natin siyang matrix C. So, yung mga coefficient sa ating objective function is C sub 1, C sub 2, C sub 3, up to C sub n. So, we are going to write this in the following order. C sub 1, C sub 2, C sub 3 up to C sub n. Okay? And then, going to our linear constraints, di ba nakikita nyo dito we have A sub 1, 1, A sub 2, 1, A sub 3, 1. So, kinuha lang natin yung mga coefficient ng mga linear constraint natin dito. And then, we wrote it following the order kung paano ba yung arrangement niya dito sa ating linear constraint. So, ito yung matrix na nabuo natin. So you have to remember, di ba, na ano bang ibig sabihin ng mga subscript dito? A sub 1-1, A sub 2-1, A sub 3-1. Di ba? Always itong mga pababa natin, ito yung mga column natin. So column 1, column 2, column 3. Up to column N. Okay, and then this is our row 1, row 2, and this is our row 3. So A sub 1, 1, row 1, column 1. A sub 2, 1, row 2, column 2, uh, column 1. A sub 3, 1, row 3, column 1. Ito, row 3, column 2, row 3, column 3. Okay? So that is our matrix A. And then for our matrix, matrix X naman, is kunin, na lang, kunin lang natin yung mga variables natin. So that is X sub 1, X sub 2, X sub 3, up to X sub N. And then yung mga value natin sa right-hand side, papangalanan natin siyang matrix B, So that is B sub 1, B sub 2, B sub 3 up to B sub n. So for our symmetrical form, ganito ang symmetrical form ng ating linear programming problem. So that is A times X is less than or equal to B. So substituting yung matrix A natin, ano ba yung value ng matrix A natin? So ito yan. i lang natin siya dito. A sub 1, 1. A sub 2, 1. A sub 3, 1. A sub M1. Okay, and then A sub 1, 2. A sub 2, 2. A sub 3, 2. A sub M2. A sub 1, 3. A sub 2, 3. A sub 3, 3. A sub M3. Okay, and then up to A sub 1N. Up to A sub 2N. Up to A sub 3N. Up to A sub MN. Okay, and then ano naman yung ating matrix X? So that is X sub 1, X sub 2, X sub 3 up to X sub n. Okay, this is less than or equal to our matrix B which is B sub 1, B sub 2, B sub 3 up to B sub m. Ngayon kung ibabalik nyo kasi siya sa ating original form, dito, we can use the dot product. So, dito, i-multiply nyo lang itong mga to dito. Okay, so that is a sub 1, 1 times x sub 1 plus a sub 2, a sub 1, 2 plus x sub 2. Ah, uh, I should say, a sub 1, 1 times x sub 1 plus a sub 1, 2 times x sub 2 plus a sub 1, 3 times x sub 3 plus up to a sub 1, n times x sub n. Okay, ganun din dito sa baba. Babalik lang siya dito actually. So, ito na yung iba't ibang matrix notation natin. So, for the linear programming problem symmetrical form, so we have maximize our objective function. P is equal to C times X, which which is C is our matrix C and then times matrix X. Subject to our linear constraints, matrix A times matrix X is less than or equal to B wherein si X natin is greater than or equal to 0. Ngayon, if in case na yung ating linear programming problem na is nakamaximize na siya and maximization na siya at, at the same time yung mga linear constraint natin is puro less than or equal to, ang magiging itsura kasi ng primal natin is parehas lang sa original na Linear programming problem natin later on. Okay, so they will have the same matrix. And then, ganito naman ay chura ng symmetrical dual form natin. So we have minimized our objective function Z sub y is equal to the transpose of matrix B times matrix Y, subject to our linear constraints, that is, yes, the transpose of matrix A times matrix Y is greater than or equal to the transpose of matrix C. wherein yung y natin is greater than or equal to 0 So let us try to derive the symmetrical dual form of our linear programming problem starting with the matrix that we had earlier kunin lang natin yung mga transpose nila So paano ba natin kukunin ang transpose ng mga matrix Ang gagawin lang natin para makuha ang matrix is yung mga column natin ilagay natin sila sa row And then yung mga nasa row, sila ang magiging kalam. Okay, so to elaborate this, let us have itong si ano muna, itong madali muna. Si vector C. So kung kukurin mo ang transpose ni vector C, di ba since nakalagay na siya sa row, ilagay, gawin natin siyang kalam. So C sub 1, C sub 2, C sub 3 up to C sub n. Okay, ito na yung kanyang transpose. Ngayon, kung kukunin mo naman ang transpose ni vector B, magiging, uh, this is B raised to T, the transpose of matrix B. So, since nakakalam siya, gawin natin siyang row. B sub 1, B sub 2, up to B sub M. Okay? Ngayon, kung si matrix A naman ang kukunin nyo ang kanyang transpose, so medyo mahaba kasi si matrix A. So, yung mga kalam natin, itong kalam 1 natin siyang magiging rowan natin. So, that is, A sub 1, 1, A sub 2, 1, A sub 3, 1, up to, A sub M, 1. And then, eto, column 2 siyang magiging row 2 natin, A sub 1, 2, A sub 2, 2, A sub 3, 2, up to, A sub M, 2. And then, A sub, si column 3, A sub 1, 3, A sub 2, 3, A sub 3, 3 up to A sub M3. Okay, and then yung last column natin, yung magiging last row natin. So, sa last column tayo, we have A sub 1N, A sub 2N, A sub 3N up to A sub MN. Okay, kaya nakuha na natin yung mga transpose natin, we need to formulate our matrix y so since meron tayong 4 columns dito dapat meron din tayong 4 row so that one row will correspond to every column natin dito sa ating transpose of matrix a so that is y sub 1 y sub 2 y sub 3 up to y sub n okay ngayon I-substitute na natin sa dito. So, unahin natin hanapin yung ating objective function ng ating symmetrical dual form. Substituting the matrix of our, substituting the transpose of our matrix B times matrix Y. So, our objective function Z sub Y is equal to the transpose of matrix B times Y. Ano ba yung value ng ating matrix, transpose of matrix B? So, that is B sub 1, B sub 2 up to B sub M. Liitan lang natin itong bracket natin. Okay, and then ano yung matrix Y natin? So that is Y sub 1, Y sub 2, Y sub 3 up to Y sub N. Okay, ngayon using that product, ang magiging value ng ating objective function na is B sub 1 times Y sub 1, di ba? B sub 1, Y sub 1 plus b sub 2 times y sub 2 plus uh, b sub 3 times y sub 3 plus up to b sub m times y sub n. Okay, so ito na yung ating objective function. Ngayon, para naman sa ating mga linear constraint, di ba ito yung ating equation? So, substituting our matrix, the transpose of matrix A, So sa ating mga linear constraint, A raised, uh, the transpose of matrix A times matrix Y is greater than or equal to the transpose of our matrix C. So nahin natin yung transpose of matrix A, that is A sub 1, 1, A sub 1, 2, A sub 1, 3, up to A sub 1, N, times, ay dito pala sa second column, A sub 2, 1, A sub 2, 2, A sub 23 a sub 2 n and then a sub 3 1 a sub 3 2 a sub 3 3 a sub 3 n a sub m 1 a sub m 2 a sub m 3 up to a sub mn okay and then ano yung value ng ating matrix y so that is y sub 1 y sub 2 y sub 3 up to y sub n Okay, and then greater than or equal to the transpose of our matrix C. Ano ang transpose ng na ating matrix C? So that is C sub 1, C sub 2, C sub 3 up to C sub n. And then we are also going to apply that product here para makuha natin yung ating mga linear constraints. So applying yung that product na natin dito, ang magiging linear constraint na natin is, si multiply natin a sub 1, 1 times y sub 1. So a sub 1, 1, y sub 1, plus a sub 2, 1, y sub 2, plus a sub 3, 1, y sub 3, plus up to a sub m1, y sub n. Is greater than or equal to c sub 1. And then a sub 1, 2, y sub 1 plus a sub 2, 2, y sub 2, plus a sub 3, 2, y sub 3, plus up to a sub m, 2, y sub n. Okay, greater than or equal to c sub 2. And then a sub 1, 3, y sub 1, plus a sub 2, 3, y sub 3, uh, y sub 2 pala, plus a sub 3, 3y sub 3 plus up to a sub m 3y sub n is greater than or equal to c sub 3 and then a sub 1 n y sub y sub 1 a sub 1 n y sub 1 plus a sub 2 n y sub 2 plus a sub 3n y sub 3 plus up to a sub mn y sub n is greater than or equal to c sub m. So, ito na yung mga linear constraints natin. So, ito na yung general form ng ating linear programming model. Tsaka general form ng ating linear programming, yung kanyang primal at tsaka dual. So these are based doon sa kinuha natin na matrix kanina. So let us have an example here. Write the dual of the given problem. Minimize our objective function C. Is equal to 2x sub 2 plus 5x sub 3. Subject to our linear constraints, x sub 1 plus x sub 2 is greater than or equal to 2. 2x sub 1 plus x sub 2 plus 6x sub 3 is less than or equal to 6. x sub 1 minus x sub 2 plus 3x sub 3 is equal to 4 wherein si x sub 1, x sub 2, and x sub 3 are all greater than or equal to 0. Okay? So, para ma-set up natin yung primal ng ating linear programming problem, we know that the first step is kailangan natin i-convert yung ating objective function into maximization. So, how do we do that? So, para ma-convert natin yung ating objective function into maximization, so ganito yan, maximize p is equal to the negative of the minimization objective function. So, magiging maximize P is equal to negative 2x sub 2 minus 5x sub 3. Subject to our linear constraints. So, dito since greater than or equal to ang ginamit na inequality symbol, kailangan natin i-convert lahat ng inequality natin sa linear constraint natin sa less than or equal to. So, paano natin gagawing less than or equal to itong greater than or equal to? Mag-multiply lang tayo ng negative 1 sa magkabilang side ng equation natin saka natin palitan ng less than or equal to yung kanyang inequality symbol. So, magiging negative x sub 1 minus x sub 2 is less than or equal to negative 2. And then, eto, since less than or equal to naman na yung inequality niya, kopyahin na lang natin siya. 2x sub 1 plus x sub 2 plus 6x sub 3 is less than or equal to 6. And then, since equal sign ito, magkakaroon tayo ng dalawang linear constraint Uh, linear inequality going on the opposite direction. So, that is, x sub 1 minus x sub 2 plus 3x sub 3 is less than or equal to 4. And the other one, x sub 1 minus x sub 2 plus 3x sub 3 is greater than or equal to 4. So, itong una, since less than or equal to na siya, kopahin na lang natin siya. x sub 1 minus x sub 2 plus 3x sub 3 is less than or equal to 4. And then the other one, since greater than or equal to ito, kagaya ng ginawa natin sa unang constraint, mag tayo ng negative 1 sa magkabilang side ng equation. And then palitan natin yung inequality natin into less than or equal to. So magiging negative x sub 1 plus x sub 2 minus 3x sub 3 is less than or equal to negative 4. And then, wag natin kalimutan yung mga non-negativity constraint natin. X sub 1, X sub 2, X sub 3 are all greater than or equal to zero. So ito na yung primal ng ating linear programming problem. So ngayong na-set up na natin yung primal ng ating linear programming problem, kunin naman natin yung dual ng ating linear programming problem. So we start by setting up our matrices. So una, matrix C. Uh, kunin natin yung mga numerical coefficient ng ating objective function. So kung mapapansin niyo sa objective function natin, We have negative 2 and negative 5. Pero, di ba, mga coefficients natin is x sub 1, x sub 2, and x sub 3. So, since objective function natin mula tayo nakikita ang x sub 1, ibig sabihin ang coefficient ni x sub 1 sa ating objective function is 0. And then, this is negative 2, negative 5. Okay? Next is yung coefficient ng ating matrix A. So, we have negative 1 negative 2, and then wala tayong x sub 3, so ng linear constraint, so that is 0, and then 2, 1, 6, this is 1, negative 1, 3, negative 1, 1, negative 3. And then after setting this up, next naman is we have our matrix X. So, matrix X natin is X sub 1, X sub 2, and X sub 3. And then matrix B, which is composed by the right-hand side of our equation that is negative 2, 6, 4, and 4. Okay, and then next step natin is kailangan natin kunin yung mga transpose ng mga matrix natin. Starting with matrix C, kunin natin ang kanyang transpose. So since nakalagay yan sa row, ilagay natin siya sa column. So that is 0, negative 2, negative 5. And then transpose ni matrix A. So that is negative 1, 2, 1, negative 1. Negative 2, 1, negative 1, 1. 0, 6, 3, negative 3. And then transpose ni matrix. Uh, let us skip matrix X muna. Unahin natin si matrix B. Transpose ni matrix B. Lagyan natin siya dito sa taas. That is So since nakalagay sa row sa column yung ating matrix B ilagay natin sa row yung ating matrix so, yun yung magiging transpose niya that is negative 2 6 4 and uh, this is negative 4 dito sa baba Okay and then since meron tayong four columns we have matrix Y So since four columns yan, we should have etong si A transpose natin since four columns yan. Ibig sabihin we have four variables. So y sub 1, y sub 2, y sub 3, y sub 4. So we are now ready to set up our uh, objective function for the symmetrical dual form. So we are set to minimize our objective function. Z sub y is equal to the transpose of matrix B times matrix y okay so that is yes, minimize z sub y is equal to transpose of matrix b times y so we have anobying transpose no matrix b that is -2 6 4 and -4 and then transpose no matrix y that is y sub 1 y sub 2 y sub 3 y sub 4 okay so we have you know, by that product we have -2 y sub 1 plus 6y sub 2 plus 4y sub 3 minus 4y sub 4. So, ito na yung ating objective function. So, since nakuha na natin yung ating objective function, i-formulate naman natin yung ating mga linear constraints. So, sa linear constraints naman natin, we have The transpose of matrix A times matrix Y is greater than or equal to the transpose of matrix C. So, starting with the transpose of matrix A, that is negative 1, 2, 1, negative 1, negative 2, 1, negative 1, and 1, 0, 6, 3, and negative 1. 3 and then the transpose, uh, we have matrix Y. Ang matrix Y natin is Y sub 1, Y sub 2, Y sub 3, Y sub 4. Okay? It's greater than or equal to the transpose of matrix C which is 0, negative 2, negative 5. <laughs> So, by that product, again, we formulate our linear constraints. We have negative 1 times y sub 1, that is negative y sub 1, plus 2 times y sub 2 is 2y two sub 2, uh, 1 times y sub 3, so plus y sub 3, negative y sub 4 is greater than or equal to 0. Okay, and then next tayo, we have negative 2y sub 1 plus y sub 2 minus y sub 3 plus y sub 4 is greater than or equal to negative 2. And then we have 0 y sub 1 plus 6y sub 2 plus 3y sub three minus 3y sub 4 is greater than or equal to negative 5. So, since 0 naman ito, we can just omit this one. Suburahin so, na lang natin. Okay, and then we need, we need to set y sub 1, y sub 2, y sub 3, y sub 4 greater than or equal to 0. So, para makompleto natin yung dual, i rewrite lang natin yung ating objective function. Minim minimize z sub y is equal to Negative 2y sub 1 plus 6y sub 2 plus 4y sub 3 minus 4y sub 3. So, ito na yung dual ng ating linear programming problem. So, let us have another example here. Write the dual of the given problem. Maximize our objective function P is equal to 2x sub 1 plus 3x sub 2 plus x sub 3 subject to our linear constraints, 4x sub 1 plus 3x sub 2 plus x sub 3 is equal to 6. x sub 1 plus 2x sub 2 plus 5x sub 3 is equal to 4. Wherein si x sub 1, x sub 2, x sub 3 are all greater than or equal to 0. So, i -set up natin yung primal nito. So, di ba yung first step natin is to change the objective function into maximization. But then, eto kasi maximization na so kopyahin na lang natin yan. So, maximize P is equal to 2X sub 1 plus 3X sub 2 plus X sub 3 subject to our linear constraints. So, dito sa mga linear constraints natin nakikita nyo, dalawang equal sign yan. So, magiging tigdalawang linear constraint ito. So, we have 4X sub 1 plus 3X sub 2 plus X sub 3 is less than or equal to 6. And the other one, 4X sub 1 plus 3X sub 2 plus x sub 3 is greater than or equal to 6. So, itong una, since less than or equal to na siya, kukopihin na lang natin yan. 4x sub 1 plus 3x sub 2 plus x sub 3 is less than or equal to 6. And then, the other one, to convert this into less than or equal to, mag-multiply tayo ng negative 1 sa so magkabilang side ng equation, and then, palitan natin yung inequality symbol into less than or equal to. So, magiging negative 4x sub 1, negative 3x sub 2, negative uh, x sub 3 is less than or equal to negative 6. The same is true with this. Second linear constraint natin since equal sign yan, magiging dalawa din yan. x sub 1 plus 2x sub 2 plus 5x sub 3 is less than or equal to 4. x sub 1 plus 2x sub 2 plus 5x sub 3 is greater than or equal to 4. So yung una, kukopihin lang ulit natin yan. x sub 1 plus 2x sub 2 plus 5x sub 3 is less than or equal to 4. And then yung pangalawa, mag-multiply ulit tayo ng negative 1 sa buong equation. And then, saka, tayo, saka natin palitan yung inequality symbol into less than or equal to. So magiging, negative x sub 1 minus 2x sub 2 minus 5x sub 3 is less than or equal to negative 4. And then, yung non-negativity constraint natin, negative 1. Uh, x sub 1, x sub 2, x sub 3 must be greater than or equal to zero So, ito na yung ating primal. So, ngayong na-set up na natin yung ating primal, let us formulate our dual naman. So, starting with formulating our matrices here. So, unahin natin yung ating matrix C. So, we have the coefficient of our objective function. Ano ba yung mga coefficient ng ating objective function? So, we have 2, 3, and 1. So, natin 2. 3 and 1. Ngayon na-identify na natin yung coefficient ng ating objective function. Proceed naman tayo kay matrix A. Okay, kay matrix A, ito naman yung mga coefficient ng mga linear constraints natin. So starting here, we have 4, negative 4, 1, negative 1. 3, negative 2, 2, uh, this is negative 3, 2 and negative This is 1, negative 1, 5, negative 5 Okay, and then we have our matrix X X sub 1, X sub 2, and X sub 3 Kasi tatlong variable lang naman yan And then we have matrix B Ang matrix B natin is 6, negative 6, 4, negative 4 After identifying this, kunin natin yung mga transpose nito. So, starting with the transpose of our matrix C, dito natin sa taas ilagay yan. Okay, so since nakalagay yung matrix C natin sa row, ilagay natin siya sa kalam. Okay, so that is 2, 3, 1. Ngayon, kunin natin yung transpose ni matrix A. A transpose. So, yung mga row natin, gawin natin silang kalam. Tapos, yung mga kalam, gawin nating row. Okay, so we have 4, negative 4, 1, negative 1. 3, negative 3, 2, negative 2, 1, negative 1, 5, negative 5. Okay, and then next tayo yung transpose ng ating matrix B. Dito natin siya sa taas ilagay so that we have enough space later on. The transpose of matrix B, since nalaka, nakalagay si matrix B natin sa kalam, ilagay natin siya sa row. So, 6, negative 6, 4, negative 4. And then, i-formulate natin yung ating matrix Y. So, ang matrix Y natin is, okay, so since nakikita nyo dito, we have 4 columns here. So, ibig sabihin dapat meron tayong four, value of y. So that is y sub 1, y sub 2, y sub 3, y sub 4. Okay? Ngayon, starting with, pwede tayong mag na mag sa ating symmetrical form of our dual ng ating simplex linear programming problem. So z sub y minimize z sub y is equal to, ilagay natin, minimize Z sub Y is equal to the transpose of matrix B times matrix Y. So, ano ba yung matrix B natin? transpose ng matrix B. Ang transpose ng matrix B natin is 6, negative 6, 4, negative 4. Ano ang matrix Y natin? So, ang matrix Y natin is Y sub 1, Y sub 2, Y sub 3, Y sub 4. So, ibig sabihin ng ating objective function by that product, That is 6 times y sub 1 is 6y sub 1 minus 6y sub 2 plus 4y sub 3 minus 4y sub 4. Okay, so ito na yung ating objective function. Minimize z sub y. Ngayon, i-formulate naman natin yung ating mga linear constraints. So ngayon naman, Substituting na ito yung ating linear constraint, the transpose of matrix A times matrix Y is greater than or equal to the transpose of matrix C. Substituting that, ano ba yung transpose ng matrix A natin? So, ito yung matrix A natin. 4, negative 4, 1, negative 1. 3, negative 3, 2, negative 2. 1, negative 1, 5, negative 5. And then, matrix Y, so that is Y sub 1, Y sub 2, Y sub 3, Y sub 4. Okay? And then, greater than or equal to transpose of matrix C, so that is 2, 3, 1. So, applying that product here, so ito muna, yung row 1 natin, i-multiply natin sila dito, so that is 4, Y sub 1, minus 4, Y sub 2, plus Y sub 3, minus y sub 4 is greater than or equal to 2. Yung pangalawang row natin, 3y sub 1 minus 3y sub 2, plus 2y sub 3 minus 2y sub 4, is greater than or equal to 3. And then, y sub 1 minus y sub 2, plus 5y sub 3 minus 5y sub 4, is greater than or equal to 1. Okay, and then we need to set y sub 1 y sub 2, y sub 3, y sub 4 are all greater than or equal to 0. Okay, so yung objective function natin kanina which is minimize z sub y is equal to 6y sub 1 plus 6y sub 2. Uh, this is minus. Plus 4y sub 3 minus 4y sub 4. So, ito na yung dual ng ating linear programming problem. So, let us have an example of production problem here. Carlo wishes to produce two types of souvenirs, type A and type B. Each type A souvenir will result in a profit of 6 pesos and each type B souvenir will result in a profit of 8 pesos. To manufacture a type A souvenir requires 30 minutes on machine 1 and 5 minutes on machine 2. A type B souvenir requires 20 minutes on machine 1 and 10 minutes on machine 2. If, if there are 300 minutes available on machine 1 and 110 minutes available on machine 2, how many souvenirs of each type should Carlo make in order to maximize its profit? So before we proceed sa formulation ng ating linear programming problem model, i-break down muna natin yung mga information that is provided in this word problem. So first, uh, we have a given here. So diba sabi niya, Si Carlo gusto niya daw mag-produce ng dalawang type of souvenir. So, we call it type A souvenir and we have type B souvenir. And then, saan niya i-pro-produce yung type A and type B souvenir? So, gagamit siya ng dalawang machine. So, we have machine 1 and we have machine 2. Ngayon, kapag ka mag-pro-produce daw siya ng type A souvenir, Uh, ang magiging kita niya sa bawat Type A souvenir is 6 pesos. Silagay natin yung magiging profit niya per unit. So para sa Type A souvenir, bawat Type A souvenir na magagawa niya, ang profit niya is 6 pesos. Tapos sa bawat Type B souvenir, ang profit niya is 8 pesos. Ngayon, kapag kagagawa daw siya ng Type A souvenir, It requires 30 minutes on machine 1, silagin natin. 30 minutes daw siya sa, sa machine 1 machine and then 5 minutes naman siya sa machine 2. Next tayo is sa type B souvenir naman, 20 minutes siya sa machine 1. And then we have 10 minutes naman siya sa machine 2. Eh doon sa machine 1 ang available lang natin na oras is 300 minutes and then ang available natin na time sa machine 2 is 110 minutes. Ang next step natin is kailangan nating mag-set ng mga decision variables natin. Okay, let x 1 be the number of type A souvenirs to be so veneers to be produced and then X sub 2 be the number of type B souvenirs. Okay? Ngayon, ready na tayong mag-formulate ng ating objective function. So, we are set to maximize our profit equal to 6x sub 1 plus 8x sub 2 subject to our linear constraints. Ano ba yung mga linear constraints natin? So that is 30x sub 1 plus 20x sub 2 is less than or equal to 300. And then 5x sub 1 plus 10x sub 2 is less than or equal to 110. Okay, less than or equal to 110. And then we need to set x sub 1, x sub 2 be greater than or equal to 0. So, ito na yung ating linear programming problem model. Ngayon naman, iset up natin yung ating mga, yung ating primal at saka dual. So, ngayon naman, iset up natin yung primal ng ating linear programming problem model. So, since nakikita nyo yung ating objective function, Naka-maximization na yan, so kopyahin na lang natin. So we are set to maximize our profit equal to 6x sub 1 plus 8x sub 2 subject to Okay, yung mga linear constraints natin. Since nakikita nyo yung mga linear constraints natin, ang ginamit naman na, na inequality is less than or equal to. So, ibig sabihin ko, kopyahin na lang natin yan. So, we have 30x sub 1 plus 20x sub 2 is less than or equal to 300. And then 5x sub 1 plus 10x sub 2 is less than or equal to 110. Where x sub 1, x sub 2 are all greater than or equal to 0. Ngayon para sa dual ng ating linear programming problem, iset up natin yung mga matrix natin. So ang magiging matrix natin, una yung coefficient ng ating objective function. That is 6 and 8. Dalawang variable lang naman yan. And then, yung coefficient ng ating, yung ating matrix A. So, we have 30, 20, 5, and 10. Okay, and then, yung ating variable X. Dalawa lang naman ang variable natin, X sub 1 and X sub 2. And then, matrix B. Ang matrix B natin is 300 and 110. And then, next step is kunin natin yung mga transpose nito. So, we have the transpose of matrix C. Since nakalagay ito sa row, ilagay natin siya sa kalang. So, that is 6 and 8. And then, kunin natin yung transpose ni matrix A. So, that is 30 and 20. And then, this is 5 and 10. Next tayo. Palitan natin since this is a 2 by 2 matrix, palitan natin si variable x ng variable y. So we have y sub 1 and y sub 2. And then transpose ni matrix B, that is 300 and 110. So since nakuha na natin yung mga matrix natin, we are now ready to set up our dual ng ating linear programming problem. So for the objective function, maximize or we are set to minimize pala. Ligay natin. Okay. Minimize Z sub Y is equal to the transpose of matrix B times Y. So ano ba yung transpose ng matrix B natin? So that is 300 and 110. 300 and 110 times matrix Y, which is Y sub 1 and Y sub 2. So, ibig sabihin ng ating objective function is to minimize Z sub Y equal to by that product that is 300 Y sub 1 plus 110 Y sub 2. Okay, so ito yung ating objective function. Ngayon naman yung ating mga linear constraints. So, yung mga linear constraints natin, isubstitute lang natin itong mga to. So we have the transpose of matrix A. That is 30, 20, 5, and 10. And then we have matrix Y. Ano yung matrix Y natin? Y sub 1 and Y sub 2. And these are all greater than or equal to. Uh, ano yung transpose ng matrix C natin? That is 6 and 8. So, ang next step natin is using that product na, mapaformulate map na natin yung ating mga linear constraints. So, that is 30y sub 1 plus 5y sub 2 is greater than or equal to 6. And the other one is 20y sub 1 plus 10y sub 2 is greater than or equal to 8. And then, kailangan natin i-set up y sub 1 and y sub 2 should be greater than or equal to 0. So, ito na yung dual ng ating linear programming problem. So, yung primal ng ating linear programming problem can be solved using the simplex method. So, kailangan muna natin i-convert yung ating linear programming problem into its standard form. So, una itong objective function natin, ilipat natin lahat ng variable natin sa left side. So, magiging p, tapos negative, x sub, negative 6x sub 1 minus 8x sub 2 is equal to 0. And then, subject to our constraints, subject to our linear constraints, since ang ginamit na symbol dito is less than or equal to, so para mapalitan natin yan ng equality, di ba kailangan nating mag-add ng slack variable. Okay, so we have 30x sub 1 plus 20x sub 2 plus s sub 1 is equal to 300. And then, less than or equal to din ito. So, mag-add mag lang tayo ng slack variable ulit. 5x sub 1 plus 10x sub 2 plus s sub 2 is equal to 110 wherein si x sub 1, x sub 2, s sub 1, s sub 2 are all greater than or equal to 0. So, we are now ready to set up our simplex tableau. So, una yung objective function natin. Ilagay natin yung mga coefficient niya dito sa ating table. So, we have 1, negative 6, negative 8, and then wala naman tayong S sub 1 at S sub 2 sa ating objective function. And then, 0 rin ang ating right-hand side. Yung unang linear constraint natin, ang kanyang, wala naman siyang variable P, and then, 30 ang coefficient ni X sub 1. This is 20, and then, may S sub 1 tayo, pero walang S sub 2. Ang right-hand side natin is 300. So, we have 300. And then, yung pangalawang linear constraint ulit, wala tayong variable P diyan. And then, ang coefficient ni x sub 1 is 5. This is 10. Walang s sub 1, pero may s sub 2 tayo. And then, this is 110. And then, mag-identify tayo ng basic and non-basic variable. So, dito, since si variable P, sa kalam ni variable P, di ba, nag-iisa lang yung non-zero value natin, which is t1. And nandito siya sa row 1, so ibig sabihin siya ang solution sa row 1. Pangalawa, di ba, since si x sub 1, madami tayong mga non-zero value dito, so ibig sabihin non-basic variable siya, non-basic din si x sub 2. And then si S sub 1, nag-iisa lang yung non-basic variable natin and then nasa row 2 siya. So, ibig sabihin si S sub 1 ang solution sa row 2. And then si S sub 2, Nag-iisa lang yun ng zero value natin and, and nasa row 3 siya, ibig sabihin siya ang solution sa row 3 natin. Ngayong nakompleto na natin yung ating table, we need to identify na yung entering variable tsaka leaving variable natin. So una, uh, ang magiging entering variable natin is tignan natin doon sa row ng ating objective function sino ang may most negative value natin. Dalawa lang naman ang negative value dyan, that is negative 6 and negative 8. So, ibig sabihin, ang most negative value natin is si negative 8. Ibig sabihin, ito ang pivot column natin. Okay? And then, kunin natin yung ratio natin. So, that is 300 divided by 20. 300 divided by 20, that is 15. And then, 110 divided by 10 is 11. So, ibig sabihin, ang minimum ratio natin is 11. So, ito ang magiging pivot ro natin. So, ibig sabihin si x sub 2 ang ating entering variable, si s sub 2 ang leaving variable. So, dito sa panibagong table natin, magiging p, s sub 2, and then palitan natin si, s sub 1 pala to, palitan natin si s sub 2 ng x sub 2. So, this is S sub 1 and then this is X sub 2. And then, di ba ang goal natin, yung ating pivot element, kailangan natin gawing gawin 1 ang kanyang value. So, we multiply yung buong row 3 natin ng reciprocal ng ating pivot element, which is 1 over 10, row 3. Okay, so applying that 1 over 10 times 0, that is 0 pa rin. 1 over 10 times 5 is 1, 1 half. And then 1 over 10 times 10, that is 1. This is 0. 1 over 10 times 1 is 1 over 10. And then 1 over 10 times 110, that is 11. And then ang next step natin is kailangan natin gawing 0 ang value ng mga natitirang value sa ating pivot kalam. So unahin natin si Roto na. So paano ba natin gagawing 0 ang value ni 20 using itong panibagong rotary natin? So, madali lang yan. That is row 2 minus 20 times row 3. Okay, so that 0 minus 20 times 0 is 0. 30 minus 20 time uh, 0 by uh, 30 minus 20 times 1 half. 30 minus 10, that is 20. And then 20 minus 20 times 1, that is 0. 1 minus 20 times 0 is 1. 0 minus 20 times 1 over 10, that is negative 2. And then 300 minus 20 times 11, so we have 80. Okay, ang next step natin is negative 8 naman. That is row 1 plus 8, Pro 3. Okay, and then 1 plus 8 times 0 is 1. Negative 6 plus 8 times 1 half. So, negative 6 plus 8 times 1 half, that is negative 2. Negative 8 plus 8 times 1, magiging 0 na to. 0 plus 8 times 0, 0 pa rin. 0 plus 8 times 1 over 10. We have 4 over 5. And then, 0 plus 8 times 11, that is 88. Okay? Next is, hindi pa optimal yung solution natin kasi may nakikita pa tayong negative value sa ating row ng objective function. So, kailangan ulit natin hanapin yung ating pivot column tsaka pivot row. Okay? So, since nag-isa na lang naman ang negative value natin dito, ito nang na magiging pivot column natin. And then, ang pivot row natin is we need to divide yung right-hand side natin dito sa mga value natin dito sa um, dito sa ating pivot column. So, 80 divided by 20. That is 4. And then, 11 divided by 1 half. That is 22. 80 divided by 4. 80 divided by 20 is 4. Okay, so obviously, ang minimum ratio natin is 4. So, ito ang magiging pivot row natin. Okay, so ibig sabihin, ito ang ating entering variable. Si S 1 naman ang leaving variable natin. So ang next step natin is kailangan nating gawing 1 ang value ng ating pivot element but before we proceed to that kailangan nating ilagay muna yung mga basic variable natin dito sa panibagong tablo. so that is p and this is x sub 1 and x sub 2 okay and then paano ba natin gagawing 1 ang value ng ating pivot element so that yes i multiply lang natin siya sa kanyang reciprocal that is 1 over 20 times row 2 So 1 over 20 times 0 is 0, paren. 1 over 20 times 20 is 1. 1 over 20 times 0 is 0. And this is 1 over 20. Negative, uh, 1 over 20 times negative 2, that is negative 1 over 10. And 1 over 20 times 80. So 1 over 20 times 80, that is 4. Okay, and then, kailangan nating gawing zero yung value ng mga natitirang element natin sa ating pivot column. So, that is, unahin na natin si negative 2. Row 1 plus 2 times row 2. Isang, itong panibagong row 2 ang gamitin natin, ha? So, that is, 1 plus 2 times 0, that is 1. Negative 2 plus 2 times 1, that is 0. 0 plus 2 times 0 is zero. 0 plus 2 times 1 over 20 that is 1 over 10 and then 4 over 5. So 4 over 5 plus 2 times negative 1 over 10. We have 3 over 5. And then 88 plus 2 times 8. That is a uh, 2 times 4. I should say. 2 times 4 is 8. So we have 96. And then, yung nasa baba na, that is rho 3 minus 1 half of rho 2. So, 0 plus 1 half of 0 is 0 pa rin. 1 half plus, uh, 1 uh, half minus 1 half times 1, that is 0. 1 minus 1 half of 0 is 1. 0 Minus 1 half of 1 over 20. Okay, so we have One uh, negative one over forty, and then one over ten minus one half times negative one over ten, so that is one over ten minus one half times negative one over ten. That is three over twenty, and then eleven minus one half of pro two times four. That is 9. Okay? So, since dito sa row ng ating objective function, may nakikita pa ba kayong negative value? So, kung wala na kayong nakikita ang negative value, ibig sabihin optimal na yung ating solution. So, pwede tayong mag-identify ng basic and non-basic variable. So, ibig sabihin, dito sa column ni P, okay? So, since nag na yung non-zero value natin dito, that is 1. Ibig sabihin, ang kanyang value is 96. And then, si x sub 1, nag-iisa lang yun ang zero value natin dito. And then, basic variable na siya. Nasa row 2, row 2 siya. So, ibig sabihin, ang solution niya is 4. Si x sub 2 din, siya ang solution sa row 3. So, x sub 2 is equal to 9. So, ibig sabihin yung optimal value ng ating objective function na cars at the vertex where x is equal to 4 and uh, x sub 1 is equal to 4 and x sub 2 is equal to 9 and ang magiging value ng ating objective function is 96. So verifying yung value ng x sub 1 and x sub 2 natin kung makakakuha ba tayo ng 96, isubstitute lang natin siya dito. P is equal to 6 x sub 1 plus 8 x sub 2. That is 6 times 4 plus 8 times 9. 6 times 4 is 24. 8 times 9 is 72. So 72 plus 24 we have 96. Ngayon naman, let us investigate kung parehas ba yung makukuha natin na optimal values objective function using yung dual naman ng ating objective, o uh, dual ng ating linear programming problem. So, for our conclusion, the maximum of our objective function p is equal to 6x sub 1 plus 8x sub 2 occurs at the vertex 4 and 9 and has the value of 96 sa so, ibig sabihin carlo would maximize its profit by producing four type a souvenirs and nine type b souvenirs so ngayon to verify the answer from the previous method that we had solving the linear programming using the primal so pwede niyo i-verify yung sagot natin di ba using its dual So para ma-solve nyo naman ang dual ng linear programming problem, ang gagamitin natin is the big M method since minimization ang dual ng ating linear programming problem. Okay? So una, we need to set up our table. So i-convert natin yung ating linear programming problem. Palitan natin itong mga linear inequality natin since greater than or equal to ito. So, kailangan natin mag-subtract ng slack variable at mag-add tayo ng artificial variable dito. So that yung mga constraints natin magiging 30y sub 1 plus 5y sub 2 minus s sub 1. S sub 1 kasi unang linear constraint ito plus a sub 1 is equal to 6. And then 20y sub 1 plus 10y sub 2 minus s sub 2 plus a sub 2 is equal to 8 verse wherein si y sub 1, y sub 2, s sub 1, s sub 2, a sub 1, a sub 2 are all greater than or equal to 0. And then sa ating objective function, minimize z sub y is equal to 300 y sub 1 plus 110 y sub 2. And then kailangan natin mag-add ng a, m a sub 1 plus m a sub 2 dito sa ating objective function. Subject to our linear constraints, ito na. So, ito na yung ating mga value. So, for the coefficient ng ating objective function, ilagay natin siya dito sa taas ng table. We have 300, uh, 110. Wala tayong S sub 1, tsaka S sub 2 dito. And then, sa ating objective function, ang coefficient ni A sub 1 is M. Si A sub 2 is M. Next is we need to set up yung ating mga yung unang linear constraint natin ang coefficient nya ay sa is 30 this is 5 1 0 ah uh, this is negative 1 i should say 0 1 0 and this is 6 yung pangalawang constraint this is 20 10 0 negative 1 um this is 0 1 and 8 And then, ang next natin is we need to identify kung alin ba ang basic at non-basic variable natin. So, base dito sa table natin, di ba nakikita nyo sa column ni y sub 1, meron tayong dalawang non-zero value dito. Ibig sabihin si y sub 1 is non-basic variable and it will have a value equal to 0. Si y sub 2 din, madami tayong non-zero value dyan. So, ibig sabihin non-basic siya. The same is true with S sub 1 and S sub 3 since negative yung mga value nilang dalawa. And, okay, S sub 1 is equal to 0 and S sub 2 is equal to 0. And then, ang value ng A sub 1 natin since nag-iisa lang yung non-zero value natin and then nakalocate siya sa row 1, ibig sabihin si A sub 1 ang solution sa row 1. Sa column ni A sub 2, nag-iisa lang yung non-zero value natin and then nasa row 2 siya. So, ibig sabihin sa row 2, ang solution natin is si a sub 2. Okay, so basic, ang basic variable natin is si a sub 1 equal to 6, a sub 2 is equal to 8. Okay, and then sa z sub j natin, ano ba ang coefficient ng ating basic variable? So, si a sub 1 ang coefficient niya sa objective function ay m. Si a sub 2 ang coefficient niya sa objective function ay m din. So, we have m times 30 plus m times 20 that is 50m. m times five plus m times ten that is fifteen m, m times negative one plus m times zero is negative m, m times zero plus m times negative one that is negative m, m times one plus m times zero is m, m times zero plus m times one is m, and then m times six plus eight times uh, m times eight I should say that is fourteen m. And then c sub j minus c sub j kung natin yung mga coefficient ng objective function natin sa taas minus z sub j so 300 minus 50m and then 110 minus 15m 0 minus negative m magiging positive na to 0 minus negative m magiging positive na din ito m minus m is 0 m minus m is 0 Okay? So, if you are going to solve this using the big M method, you should arrive with the optimal value of our objective function z sub y. It should have the value equal to 96 kasi 96 ang nakuha natin na sagot kanina from the primal of our linear programming problem. So, you can verify this later on. So let us try to verify whether we are going to get the same optimal solution for our objective function using the big M method. So dapat sa final tablo natin ang solution natin or the value of our objective function should also be 96. So using itong table natin, gagamitin natin itong last row natin, row ng ating C sub J minus Z sub J, to identify kung ano ang ating entering variable. Okay. So, titignan natin, di ba, dito sa dalawa, tignan mo yung may highest negative value. So, dalawa lang naman ang may negative dito, itong dalawa. We need to substitute the value of our M here para makita natin kung sino ang may mas mataas na value. Ngayon, we need to substitute the value of our M with a very large number para makita natin, may compare natin yung mga negative value natin. So, if our M is equal to 100, di ba, M, if M is equal to 100, So what is 300 minus 50 times 100? That is negative 4,700. And then 110 minus 15 times 100. That is negative 1,390. So sino ang mas mataas ang value sa kanilang dalawa? Okay? Obviously, si negative 1,390 ang mas mataas ang value. So ibig sabihin na ang magiging pivot column natin. And then we need to identify our pivot row. So, how do we do that? Ang gagawin natin is, kunin natin yung minimum ratio. So, we need to divide. 6 divided by 5. That is 1.2. And then, 8 divided by 10. That is 0.8. So, ibig sabihin, ang minimum ratio natin is 0.8. So, ang ating pivot, column, uh, pivot row is ito. Okay, so ibig sabihin si y sub 2 ang ating entering variable, si a sub 2 ang leaving variable. So starting with that, magiging ito is a sub 1 na and this is y sub 2. And then kopyahin mo na natin 'yung mga coefficient natin sa taas, 300, 110, 00, m and m. And then ngayon since leaving variable na si a sub 2, pwede nating i-drop na ito. So, lagyan lang natin ng dash to denote na idadrop na natin siya sa tablo na to. And then, ang next step natin, di ba, kailangan natin gawing 1 ang value ng ating pivot element. So, that is 1 over 10. I-multiply lang natin yung buong row natin with the reciprocal of its pivot element. So, before we proceed to that, ano ba muna ang coefficient ni a sub 1 sa ating objective function? So, ang coefficient ni a sub 1 sa objective function is m. How about si y sub 2? Si y sub 2 coefficient niya is 110. And then, next tayo, i multiply na natin 1 over 10, rho 2. So, 2, 1 over 10 times 20, that is 2. 1 over 10 times 10 is 1. 1 over 10 times 0 is 0. 1 over 10 times negative 1 is negative 1 over 10. 1 over 10 times 0 is 0. And 1 over 10 times 8, that is. 4 over 5. Ang next step natin is kailangan natin gawing 0 ang value ng natitirang element natin sa ating pivot column. So how do we do that? Gagamitin natin itong panibagong row 2 natin. So that is row 1 minus 5 times row 2. So that we have 30 minus 5 times 2 That is 20. And then 5 minus 5 times 1 is 0. Negative 1 minus 5 times 0 is negative 1. 0 minus 5 times negative 1 over 10. So 0 minus 5 times negative 1 over 10. We have 1 half. And then 1 minus 5 times 0 is 1. 6 minus 5 times. 6 minus 5 times 4 over 5, that is 2. Okay, ang next step natin is, we need to multiply na m times 20 plus 110 times 2, that is 20m plus 220. And then m times 0 plus 110 times 1, that is 110. m times negative 1 plus 110 times 0 is negative m. m times 1 half plus 110 times negative 1 over 10. So that is 1 half m minus 11. Next, tayo a sub 1. So that is m times 1 plus 110 times 0 is m. And then m times 2, that is 2m. Plus 110 times 4 over 5. 110 plus 4 over 5. I want over 10 times 4 over 5, I should say. That is 88. Okay. And then next step natin is. Kailangan natin, I, I subtract c sub j minus z sub j. So, 300 minus 20M. 300 minus the quantity 20M plus 220. So, that is 80 minus 20M. And then, 110 minus 110 is 0. 0 minus negative M. Magiging positive na to. 0 minus 1 half M. 0 uh, minus the quantity 1 half M minus 11. So, magiging positive 11 na to minus 1 half M. And then, m minus m is 0. Okay? So, since may nakikita pa tayong negative value dito, ibig sabihin, hindi pa optimal yung ating solution. So, nag lang naman yung negative na dito sa, uh, we have a negative here, 80 minus 20m. So, sinang mas mataas ang negative value? Si 80 minus 20m or si 11 minus 1 half m. So, kung isa-substitute nyo yung value ng m natin dito, let's say, for example, ang value ng m natin is um, let's say, negative, uh, let's say 200 ang value ng m natin. So, 80 minus 20 times 200, that is negative 309, 3,920. Tapos, 11 minus 1 half, 11 minus 1 half of 200, that is negative 89. So, obviously, ang magiging entering variable natin is si S sub 3 kasi ito yung variable associated with our uh, pivot column. Ngayon, kailangan natin i-identify yung ating pivot row. So, kunin natin yung ating ratio. Uh, since negative naman ito, ibig sabihin, automatically, ito na ang magiging pivot column natin S kasi kailangan nang non-negative value yung ating ratio. O, ito na yung ating pivot column. A pivot row, tapos ito yung ating pivot column. Tapos ang ating entering variable is si S sub 2, tapos leaving variable natin si A sub 1. So ngayon sa panibagong tablo natin, since leaving variable na si A sub 1, ipalit natin si S sub 2 sa kanyang position. And then i-retain pa rin natin si Y sub ano ang coefficient ni S sub 2 sa ating objective function? So that is 0. Tapos si Y sub 2, ang coefficient niya sa objective function is 110. And then, kailangan natin gawing 1 ang value ng ating pivot element dito. So i-multiply lang natin siya ng 2 para maging 1 yung kanyang value. So that is 2 times row 1. 2 times 20, that is 40. 2 times 0 is 0. 2 times negative 1 is negative 2. 2 times 1 half is 1. 2 times Uh, since leaving variable na si a sub 1, i-drop na din natin ito. Okay, and then sa right hand side natin, 2 times 2 is 4. Ang next step natin is kailangan natin gawing 0 ang value ng ating uh, natitirang element dito sa, sa ating pivot column. So, si negative 1 over 10, that is row 2 plus 1 over 10 times row 1. So, that is 2 2, my, 2 plus 1 over 10 times 40, that is 6. Next, z, 1 plus 1 over 10 times 0 is 1. 0 plus 1 over 10 times negative 2, that is negative 1 over 5. And then, negative 1 over 10 plus 1 over 10 times 1, magiging 0 na to. Next is 4 over 5. Plus 1 over 10 times 4. That is 6 over 5. Okay. And then next tayo Z sub J. 0 times 40 plus 110 times 6. That is 660. 0 times 0 plus 1 over 10. 110 times 1. That is 110. 0 times negative 2 plus 110 times negative 1 over 5. We have negative 22.

Okay? Ngayong may negative value pa tayo sa ating C sub J minus J sub J na kalam ay na row. Kailangan pa ulit natin, hindi pa ibig sabihin, hindi pa optimal yung solution natin. So we need to identify again our pivot kalam. So since nag-iisa na lang naman ang negative value dito, ibig sabihin ito na ang ating pivot kalam. And then ang magiging pivot row natin, so 6 over 5 divided by 6, that is 0.2. And then, 4 divided by 40, that is 0.1. So, ibig sabihin, ang ating pivot row is ito. Since nasa kanya, nasa kalam, nasa row niya yung ating, five, yung ating minimum ratio. Okay, so ibig sabihin, Si y sub 1 ang ating entering variable, si s sub 2 naman ang leaving variable. So next tayo dito is ipalit natin si y sub 1 sa position ni s sub 2 and then i-retain natin si y sub 2. Tapos kunin natin ang kanilang coefficient sa objective function. Si y sub 1 ang coefficient niya sa objective function is 300 and si y sub 2 is 110. Ang next step natin is kailangan nating gawing 1 ang value ng ating pivot element, which is si 40. So, i-multiply lang natin sa, sa kanyang reciprocal. So, 1 over 40 times row 1. So, 1 over 40 times 40 is 1. 1 over 40 times 0 is 0. 1 over 40 times negative 2 is negative 1 over 20. 1 over 40 times 1 is 1 over 40. And then, i-drop na natin ito, di ba? Na-drop na silang dalawa. And then ang right hand side natin, 1 over 40 times 4, that is 1 over 10. Next, tayo kailangan natin gawing 0 ang value ng natitirang element natin sa ating pivot column. So that is row 2 minus 6 times row 1. So we have 6 minus 6 times 1, magiging 0 na to. 1 minus 6 times 0 is 1. Negative 1 over 5 minus 6 times negative 1 over 20, that is 1 over 10. 0 minus 6 times 1 over 40, that is 3 over 20, uh, negative 3 over 20, actually. And then 6 over 5 minus 6 times 1 over 10, that is 3 over 5. And then 300 times 1 plus 110 times 0 is 300. 300 times 0 plus 110 times 1 is 110. 300 times negative 1 over 20 plus 1. 110 times 1 over 10. Uh, 300 times negative 1 over 20 plus 110 times 100 times 1 over 10. That is negative 4. 300 times 1 over 40 plus 110 times negative 3 over 20. That is negative 9. And then 300 times 1 over 10 plus. 110 times 3 over 5, we have 96. And then, C sub J minus Z sub J, 300 minus 300 is 0. 110 minus 110 is 0. 0 minus negative 4, magiging positive na to. 0 minus negative 9, magiging positive na to. Okay? So, since sa ng ating C sub J minus Z sub J, ang mga value na lang natin is either 0 or positive, ibig sabihin optimal na itong sagot natin. So, ibig sabihin yung maximum value ng ating objective function na is 96. So, z sub y is equal to 96. The minimum value of z sub y is 96. Tapos, ang y sub 1 natin, basic variable natin, y sub 1 is equal to 1 over 10. Tapos, ang y sub 2 natin is equal to 3 over 5. Okay. So, ito na yung mga basic variable natin. Tapos, yung mga non-basic na natin. SC, S sub 1, and S sub 2. And they will have the value equal to 0. So, ito na yung sagot natin. So, as you can compare, parehas yung optimal solution natin for the dual and yung ating primal ng ating linear programming problem. So, whenever you are going to solve a linear programming problem, Pwede kang pumili kung yung dual ba ang gagamitin mo to solve the problem or yung kanyang primal. Kasi by definition naman, parehas pa rin naman ang makukuha mong optimal value for either of the two methods. So, tignan nyo na lang later on kung saan kayo mas madadalian sa pag-solve. Kung sino sa kanilang dalawa ang lesser task ang gagawin nyo, lesser na mga surplus or slack variable or even artificial variable ang kailangan yung idagdag at kung sino yung mas simple lang yung solution ng kailangan yung gawin para masolve siya. And then later on, gamitin nyo na lang yung another method to verify your answer. So that would be all for today. See you again on the next video for the next topic.